Grouper. Grabe talaga si Megma. May huli po sila mga idol. Ito po, binibira ni Uncle. Uncle. Ito si Uncle, taga-bira. Taga-bira lang. Taga-bira lang. Ito yung huli nila mga lods. Oh. Ang lalaki ito. Tawag ko sa isa. Bira, bira. Arakol. No. Laki to. Nakita ko naman. Laki to. And talakitok mga idol. Oh. Oh, yun o. Huli ni Arnel, binira ni Uncle. Taga-bira lang. Palit tayo taga mga idol, tignan nyo. Lakihan na natin. Palit. Ito na idol yung bago nating taga. Medyo malaki na to. Pahin natin pusit. Alalay na lang. Ha? Kailan matog? Dahan-dahan. Yun ang mga pirawan mo. Laki. Malaki na. Oh, malaki din yung split niya. Woohoo! Idol, malaki-laki na to. Ah, pasang tinira? Pati asang pa yung tinira, ha? Ha? Dito lang yun. Dito lang. Hindi nakapasok sa loob. Mas maganda ko sa gitna.
Ayo. Malaki yan mga yan. Sobrang kilo na siguro yun ah. Kilo na kol. Red fish lagi. Ay, hindi snapper oh. Ay, ang laki na din oh. Nakawal kasi ng tagal. Uy, snapper! Pero may no, bakit no sa buwan? Ay, lubog. Squid yan. Ito na ako. Diyan na dyan ha. Punta ka na gusto pa. Kapag ako, tingnan po. Isang pusalan. Ano? Ito ba? May mangya ka. Ayun, oh, baklap. Isang taon na isang kadako. Utak mo pala yan, ikaw lang. Kaya na kami pinelo no? Pila nag-aapon na taktakan. Tulan. Nung nagpuli na ako. Yan ang siya, hindi ko na siya ako na diba? Isang bola na. Chef! Wala ako. Bakit na yung tayo lang ako? Gerald Park. Bukit Park kay ako dito sa Bantayan. Yan ang worst. Chef! Why no? Not mine. Ano yung muna kay... Ayun na naman oh. Oh, malaki. Bakit ba?
Bisag iwanan mo lang, wala, ano eh. Makakuha ka eh. Kasi, Berapa? Ano yung pa? iwan sa iyo, iwan. Yes. Mati na tayo ng tagal. Jeff! Bisag yan ka na lang. Wala, hindi sa may kita. Kapil, ano? Sa biyahe na gini mo. Pala mo ay Kahit mo na, bata ba, patayan? kuya pa. Kapay ba? Yung kinao. Sabot nga pala. Ako na nag... Oh, iwan si Katsen. Oh! Very good, Jeff! Mahulog pa yan, mahulog. Siya ang bahay na yan. Eh, mga higising ka mo ano? Del! Sana si Uncle! Goal! Tago na kayo. Pasugo. Kuha na goal! Wala na ba eh? Oh, Del! Asa si Uncle? Kumuha pa si Uncle. Okay man na kay isot na man eh. May kung ikot man eh, negosyo. Pagkulindag ko, no? Wala ito. Ha? Hindi, pero nagsa sila. Sinindot magluto eh. Sabon no? Kasi bawa si Budling mo. Dali na siya. Ah, tara. Bakit ba? Nila eh.
Ha? Buwan? Kami bawa na eh. Ilan? Ayun o. Yoy, talikod na lang. Ay, adik ko yung isda ba? So- Ano ba tal? Dilit na mo siguro sa mga bato. Ha? Dilit na mo sa bato ba? Sa bato na sa bato. Parang ayaw mo po. Snapper. Talaga ito ba? Okay kayo? Ha? Dapat yung part. Sabot yung ako. Ako na. Sabot na. Ito na. Sabot? Okay na, okay na. Tomorrow, barbecue party. Fish. Dali po. Mo taga ay. Orang ano ni, orang ano ni. Ito po kayo sa no? Kasama sa small flying fish. Pero
Papa niya hindi ko sa ano po? Ay mo kasi na? Ha? Papa niya. Buruan din para Ha? Ano? buruan. Ano? Buruan ba? Buruan. Ito ba sa asin ba? Patsyon. Sabi. Yan. Ganing gamay. Pinako. Oh. Ito yung huli namin mga idol. Huli ng taga Santa Fe to. Ayan. Ayan, cool. Ay, di ka cool? Ayan. Ito yung mga kasama natin si Carnel. Ano yung piyon? Ayan. Dahil mo ng huli, Migo ha. Sa'yo lahat to, Migo. Ay, may talakitok. Basta taga Santa Fe, magaling mag ano to eh, mga will eh. Ha? Shout out ka muna dyan. Yeah. Kunin natin ito mga idol. Sige, Col. Ilang kilo, Col? Mahigit 10 10. 10 kilos. 10 kilo, Col. 10 kilo, isang ano, balde. Dito sa kapitbahay natin. Ito, sa iba naman. Mga 10 kilo yun, Mika. Balde, mga ano, 1 kilo. Siyam. Ito. Kilo yun, Col. Ito. Yung bayad dito, Col, kunin lang kay kapitan ha.
Barato ra kilo, barato ra. Mura lang, mura lang. Dito pa, Kol. Dito pa. Magkasya, Kol. Di kasya. Taga Santa Fe yung tagiya. Awas naman na, Kol. Oh, pila kilo, Kol? Dito, Kol. 12, 11. Kunsilan. 11. Para may tawad. 11. Oh, mga 25 kilos pa. Siguro. Yan. Ulam. Ulam. Oh, 5 kilos. Ah, mga 25 din. Bali 26 kilos 26. mga Kol. Yung Oh, may isa pa nga dun. bayad ko nilang kay Ito kapitan. lahat oh. Ano sa kabila. Yan.